sa Nugabes. Hindi din eh. Nagiging ano eh. Init na ayaw na ito din. Sinasalang ko pa sa Nugabes ko. Niluga ako, mabalik pa sa kanya. Wala. Sige pa. Kubo. Opo. Okay na yun. Maningala ka. Okay, labas doon. Wala na. Tayo mga nagdadahilan lang eh. Pero babalik pa tayo, isa pa. Gusto ko pa. Susunod po, pagka nag-ano ulit. Pag nag-ano ulit si ate, pa-schedule tayo. Alam mo, marami na ako tangay. Pag marami ako patangay dun sa amin, dun na lang sa amin papunta eh. Hindi ko magkahati dito. Kaya nga, dapat dito na lang. Para isang ano kasi, at least alam ko na dito. Hindi ka naman, hindi ka naman head low. Low na siya. Wala na akong problema yung spine ng leg. Yun pa lang, may adjust na eh. Nasa ano talaga, nasa baling. Tinawagan ko lang yung adjust na eh. Yung ano yun. Busy. Alam mo. Ako sila rin. Nila. Hindi, yung ano lang. Tingin lang ako. Kabila. Hindi, walang sumasabi ito. Sa kabila ko. Wala. Mostly Sa na. taas. Baba. Wala. Pero dati meron. Hirap ako miss parang stick. Mostly nga ano ba? O yan eh, pinatong ko lang kanina yung kamay ko. Yung ginamang ko nagano na eh. Naggal na. Kasi Natatakot natakot. eh. Natakot eh. May magnet hatapon ako. Ang lahat ng pus eh. Ang kanina natakot ako kanina. Talagang nahilo ko sabay. Sakit yun. Parang yung mata ko parang nasabay na dumilim. Tapos biglang yung tunog. Kahit mag-aaral ka, Hanggang hindi dito ko mo naramdaman. hindi mangyayari. Ilan pala. Para tayo mga nagdadahilan na lang eh. Pag nakayari. Marami din tagli ito. Ano yan sir? Ano? Nalalamigan? O talagang ugat na ano? Hindi po ang problema dyan yung mga spine natin. Pag mali ang galaw, mali ang bigat, tayo, buhat. Sa ito, Ayun. doon ko na nanggagaling ngayon. Para pala yung nangyari sa akin. Tapos kapag inuhat ko yung timba, nagsampay ang ginano ko, lumagatok ang laki. Kapag natustugin yung mga buto na yun, mga malalambot lang naman na buto yun. Di ba yung mga manghihilot, meron silang hinihilot sa likod na parang bukol, tapos dinudurog nila. Tendons po yun, hindi po yun. Kaya kapag dinudurog Eh, ito mo nga, yun, ang dami na nanghilot. Mas lalong Pinabintusahan pa. Wala. relax. Ang dami ko nang pinapahit. Saka, Kung ano online para lang, ano, baka arthritis, dito yun. lalong sasakit yun kasi binugbog mo yung tendon. Kaya mag-open pores siya. Kaya pag yung pinaligo mong tubig, i-absorb niya yun. Nga po, pag Yung pawis mo, i-absorb niya yun. Higa. dito po. Nandun lahat sa taas, wala sa baywang. Wala ko tuloy na isip mo, baka ka nakukulang ka na, baka ka nanununo ka na. Eh, pagka ganun lang po, namamalilay dukot ng pera.
Tama. Pastor ka. Ayoko. Baka yung kapitbahay niyo pa po yung pinagbintangan nyo nagkukulang. Hindi naman po. Kaya masarap po ang Masarap. Ito, Basta awak ako, pa lang eh. lunas ang hinahanap ko. Ah, Sarap daw. dami. Dami na na. Kasi ano eh. Napalitan na. Sarap na. Diba, sarap mo. May step na eh. Ay. Yan lang tayo pala. Instant lang pala. Para tayo nagdadahilan lang eh. Kung ano pa Ang problema niya dun sa hinawakan ko nung una, Kahit anong gamot inumin mo, hindi din yung pa naman. S3. Nag-try lang ako mga Siguro. pilirisi. Kaya Ano sa po yun, din yung ako bone kasi sa kumain yung ano ko, atay. bone sa liig. Sige po. May diabetic ako, puti kong wala. Kaya ako basta-basta uminom Baka ng gamot. masagi po yung ikaw. Tatanggal mo yun. Masakit yan. Nung hinapak niya sa mepo yung ano yung babae sumama sa Sandali yung ikaw. Mas mahirap pala yung ganito kataas kasi yung sa Kaysa baba, parang mababa. hirap ka sa pababa. buti na lang may ano may bed. Mahirap pala yung ganyan. Kasi kung foam lang, parang hirap pa sa baba. Kasi yayo po si sir. Kahit ikaw din, mahirap. Hindi ka makakatayo kami eh. Dito ko talaga kanina. Hanggang dito sa ano ko, parang kulapis ako na pinamaan. Parang pinamaan ako kanina. Hindi, masarap yun. Opo. Opo. May konti pa ako. Dahil bago. Pero at least na ano ko na. Naabot ka na likod ko. Pero meron pa konti. Nakakaramdam ka. Hindi naman basta-basta maalis. Ay, buhay ka pa. Opo. Nakakaramdam ko. Hindi, meron pang konting kirot. Ay, ano lang po yun, tatagal lang po. 4 months na yun. Wala din. Gusto nga pa na buwan kung iniinda kung saan ako makain. Mainam mo yun, 4 na buwan, kaya 6 na taon eh. Bago lang po kasi. Sabi ko normal naman yung isa. Yung isa ka ako, grabe. Ano kasi salit kasi. Pag sinumpong na, hawak ko na ito eh. Parang ang bigat-bigat, parang may halong vlog. Parang pakiramdam ko, nahiwala yung kamay ko sa balikat. Sige yan. Yeah. Yeah. Dito yung problema sa dito. Okay. Natayo lang ako sa ano. Ano, gusto ako ba? Kung na natin hintay na tayo mag-stroke, bago tayo yun. Paano sa therapy? Dami sa likod. Ang dami mo. Mga pagod, ligo. Lahat ng pinagsasakitan ng katawan hindi po lang yun. Ay, Hindi lang. Twisted na mga buto. It's either yung cartilage, joints, at saka tendons. Yung sinasabi ko kanina na dinudurog nila, tendons po yun. Ayan po yung tendon yun. Kinukuha nga po dito. Pag dinurog mo yan, mag-i-inflame yun ngayon. Parang Kaya yung iba, pag dinurog, parang tumatagdo sa kamay. kaya yung iba kapag dinurog yun, di ba sinasabi nila huwag mo nang maligo. Mm. Pero ito pwede kayong maligo mamaya. Mga isang Bagay tayo nilang paliguin kasi nga open port siya, ma-absorb niya yung tubig, yung pawis. Kaya ang mangyayari doon, maiipon yun doon sa loob. Maiipon, no? Parang magiging wax. Yun ang magpupos ng prosen. Ganun yun. Kaya ang kailangan talaga yung Gabi-gabi ko, anong ba tinatapal? Pitasin. Habang naglalaba na katapal. Dahil kumikita. Kaya ito, Ikaw na. Wala na.
Alas na pumalit. Ano na lang, nag-usyoso na lang po. Hindi ba sayang ka dyan? Upo muna kayo. Patay, na-stop Ano ka na bang din. problema? Oo. Kanina yung matanda ko usap ko, sabi sisilip daw mamaya. Sumilip na yan. Hindi po, ano na. Tanggalin mo po yung cellphone mo. Baba mo na lang po mo yung... Seven. Patasalamin niyo po. Dalawa. Alam niyo tayo. Sige po, ibigyan mo dun para yan na. Tapos bigyan mo. Hindi pa nagiging siya. para ano ko. Bali. Nag-video tayo. Video. Gusto mo ba i-video ka nila? Tawag ka lang. Sige po, yan na lang. Sige po, upo po muna. Ano pong problema na tayo? Mukhang mahirap nang maglakad. Lumakad ng 10 minuto. 10 minuto. Hingal lang. Ilang taon na ba kayo tatay? 59. Matanda ka pa lang sa'yo. Malapit. 60 na na. Ito ba kahit saan Malapit pwedeng mo na pala. Pwede po siya. panghilo? Kahit sa mga pwede siya. Kaya po nito. Hindi, kasi sa pag-racket ka ng papahid piste, lang. ang tawag ko dyan piste. Ah, Piste piste. 1, piste 2, piste Pag 9. 60 po. Pag 60. Bonus na Eh, yun. kung nasa Pag 60 na ako eh. Higa mo na kayo tatay. Thank you po, thank you po, thank you po. Higa mo muna. May edad pala tayo, 1962. Higa mo muna. Thank you po. Nagnanamba yung namamanhid nung paano. Nasanay ko Anong- na sa tayo yung ano. Mabilis na kapagod. Hindi ako tumatagal ng Hingal. tayo. Hingal na. Naano ba kayo? Na-stop ba kayo? Anong part po ng gagawin yung Bigito po ako. Saan po? Anong part po? Sa kaliwa o kanan? Malakas ka? Pasok, malakas ka. Saan doon? Huli ako. Ay, huli. Hindi naman na-paralyze. Kasi ang naramdaman ko na lang, pag ako naglalakad na matagal. Saan ba yung huli? Hindi ko Pero ata alam. nagpa-check up kayo. Nagpa-check up kayo. Saan po? Ano po ang Ano, susunod? Lois? Papuntang bayan? Bayan. Bayan, kakalawa. Dito sa Barado, Corazon. barado, Daanan niyo po. Ay, dito papuntang Hagonoy. Ah, hindi. Meron pa kung ano dyan. Kaingin. Ah, kaingin pa. Ay, sus. Taga Malolos ako, di ko alam. Kaya mabilis po siyang mapagod kasi bawal mapagod. Ito nga, wala. Bawal mapagod. Yung isang buwan na yun, hindi ko na kaya akit. Bata pa kayo. Maka-age lang tayo. Bawal mapagod. Dito po kami bawal ngayon sa mantika, Bulacan, ma'am. Bawal taba. Sa Giginto. Hingal. Oo. Nandito po kami sa may bagong barangay hall po. Pero yung sabi ng Poblasyon. iba, okay lang kasi may maintenance naman. Yun na nga po. Yun na nga. Ako din ganyan. Kain ako kasi may gawin naman ako kami. Hello po kay Hindi, Sir ang sasabihin ko na lang yan, Terry. sasabihin mo ng pera. Baluyot Santos. Dito po kami ngayon sa Bulacan, sir, sa may Giginto. Dito po sa poblasyon, barangay poblasyon, sa may barangay hall po sa bagong barangay. Cellphone? Buwan ako mami. Anong trabaho yung sa abroad po? Naghawas Na, sa pinggan. oo. Matagal na po na ganun trabaho niya. 16 years. Kasi minsan pag naaabuso talaga yung katawan, naniningil yan. Para ba sasakyan? Walang langis. Hindi siya na, hindi na tune in. Para Dapat sasakyan kailangan lang na din tune in. yan. Saan po banda yung mabilis mapagod? Na pa, ito ba o ito? Parehas. Parehas sila. Hindi ko naman maipon yan, di ba? Hindi ako makaupo ng kaya. Kaya ganyan. Sige nga po, tayo muna kayo. Ay, Hindi na kayo makatayo. masabi yung likod. Hindi na muna. Likod na masakit. Sige tayo, patayo. Subok ko. Sige. Sige po, upo, yung sinasabi niyo. Oops! Tayo. Bata ka pa. Huwag kasi na. Sige, huwag kayong mahok yan. Huwag ka umawag. Hindi ako makatayo. Sige tayo. Kaya, Ganon mangyayari. Bagal. Sige. baga. I-tune up natin. Baga pa, may maintenance ka pa. Higa ko yan. Langis. Ano lang ba? Tote. Meron naman. Malakas na yung tintig niya. Yan, sabi yan. Sakit. Sakit.
Sige. Tinitis. Tinitis lang. Sabihin niyo kung masakit. Sasabihin niyo po. Sabihin niyo kung masakit, huwag mong tiisin. Ilang ano lang hindi, ilang minutes or ano. Depende sa ano. Ito, medyo matagal pa kasi ito po. Ibang days pa. Ibang days kasi tatay. Pati, parang, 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 Okay lang. Hindi lang. Hindi lang. Ito sa kabila. Sige. One, two, three. Kabila. Salamat po. Salamat din Ma'am, po. thank you, sir. Salamat din po. Sir Leo, babalik ako. Kasama ko si sir. Yan naman na lang po sa amin para... Opo, text na lang po tayo. Sige po. Basta, sir, master. Sige po. Ingat po. Ingat din kayo. Ah. Ingat. Up. Sa tuhod. Dito ka. Kulang talaga nila ng tuhod mo. Walang pambalulas. Natuyo. Kaya hindi ko kaya ng mga sabon yun. Tuyo siya eh. Taas mo siya. Oh. Okay. Ah. Aray, tiis. Aray, tiis. Kaya tayo niya siya eh. Mataas din ba yung uric mo? Uric. Kaya aray, tiis. Tabi tayo. Sige, hindi. Kaya na mumuko to. Nakakaupo na yan. Pagkatapos po, sir, kayo. Sige. Side. Side. Yan. Hindi. Yan. Ganyan na. Ah. Hindi. Yan. Kita tali ko ito. Hindi ka malalagdan. Hindi ko may mo. Yan. Hindi. Wala mo. Wala mo. Yan yung Yan. Oh, tapos ito, itatali ko to. Bumabalik na po sa... Bumabalik.
Relax mo na ha. Baba lang ng ulo. Relax. 1, 2, 3. Anong pakiramdam? Hindi na sana pupunta. Hindi ka malalaglag. Kapag nalaglag kayo, malalaman. Pag may bug, sabi niya, malalaglag na yun. Okay, pang nyo ulit. Lock. Okay, 1, 2, 3. Nakakatakbo na yun namin. Boxing agad. Mamaya tayo, habulan tayo. Hindi ako makatakbo dahil. Okay, higa lang. Relax. Ako lang magbilaw ng leg. Huwag kontrahin. Baba. Relax. Huwag kontrahin. Relax mo lang. Relax. Patigas mo eh. Relax. Matigas nito. Galit yun. Relax na. Ayaw mo ah. Ano yan? Higa na, pay na. Sige, kasi ko yung ulo. Taas. Diba? Yan. Pinapatigas mo eh. Sasakalin na kita ngayon. Hindi pa na. Heavy tayo na. So, relax lang po ah. Matatanggal lang namin yung ulo. Relax. 1, 2, 3. Oh, Wala na tayo ngayon. buti na lang. Walang lahing aswang na. Hindi na ate. Hindi na tanggal. Dapa ko kayo. Oh, makakadapa na. Mabilis na ngayon. Titig. Ha? Makita. Mag-ibig. Sa susunod, mas maluwang. Mas malapad. Dapa po ako, padapa. Iisip mo lang mukha mo lang. May gulat lang. Yung kamay niyo. Baba niyo yung kamay. O, bakit? Hindi, takot ka lang gumalaw. 1, 2, 3. Yan. Di ba? Shoot. Na-shoot. Yan, relax lang. Huwag mo kayas. Sige, upo. Bata na ako ulit. 59. Ngayon, ilang taon ka na? Nakakapag-upload na ulit. Bumata ng 10 taon na. Ako po na mabilis ngayon. Relax lang, huwag patigasin. 1, 2, 3. Ngayon ka lang na pingot.
Higa. Okay, higa lang. Relax. 1, 2, 3. Oh, isa pa. Oh. Okay, tayo. Doon na, doon. Oh, upo, huwag kumawag ha. Tayo. Okay na. Wala tayo tayo sa labas. Ito na kayo. Okay na. Okay na. Hintayin mo. Ma'am, ayan. Ayan. Nalagyan na ng langis. Ah. Sige, pagkaan. Pagkaan. Hindi ba na siya nag... Kaya, eh baga na na. Ha? So, paano kami? Ay, sige po. I-ano ko po sa inyo. Ipasok ko sa inyo yung account niya. Nalipas na. Chat ko rin po Nalimutan siya. Thank you. Magpakilala na lang po kayo sa inyo. Umakyat talaga si Sir Hagdan kasi nahihirapan daw siya umakyat sa hagdan. Try niya. Ay, tuloy na yun. Ah! Hindi, okay na sa... Sige, saan kaya galing yun? Ang daming ano. Ay, lang. Ang daming dumi. Sino? Kaya po muna. Ano ba yung problem? Simulate niyo po. Ano pong nangyari? Di nung kita mong bit mo nga bili ubay. Tingin nga po yung lola. Ito rin. Ay, masabi. Taas. Tingin sa taas. May sumasabi. Baga. May sabi. Saan ba naroon yung mga lola? Ano? Kumusta po? Lalaki pa na sa kanya. Hawak sa balambing. Face. Kaya naman kaya. Ano po? Eh, madam po. 7. Ikaw na, malay. Kaya na naman po kayong 750 sir. Doon na. Na rin. Ito pa rin ako. Ibilangin na kayo na alam ito. Ito ang sinasay ko ito. Ito ang talaga. Ito. Sige, dapa. Nakita ko ng problema. Medyo bumaba ko kayo para hindi kayo mahirapan na yan. Nakakahinga pa kayo? Yes. Nag-problema ko yung tested ko siya. L1 and L2. Kaya nahatak yung ugat niya. Mas masakit yung step neck. Okay na po tara. Okay na yan. Yung lakad niyo palikod. Tugan. Kasi mo makasya dyan. Dapat nanay, nagbubuhat ka na. Sige, relax lang. Ano ba? Ang bisa ka na. Iba niya na. Sige pa po. Sige pa po. Ha? Okay na.
Hindi pagkain ba niya? Nagpapareha ka na. Pwede po yung mga sabi niya. Iyak. Yung ano nakabukas ng aircon. Bakit? Doon ka na. Doon. Ayun. Nakaano kayo? Yan. May gira eh. Sarap mo gira eh. Tas mo yun. Relax lang po. Baba na. Yan. Higa nyo lang. Relax. Katong pala yun. Higa mo sila. Tas po yun. Si ate. Si ate mo. Hindi yung aircon ayun. Magsulto ka siya. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Relax. 1, 2, 3. Upo pa yun. Hila. Oy. Masakit sa mata niya. Sabi.